tinuod nga bonsai nga natin nakita karon diri. Kini ato ni siyang waon. Siyang ipton. Karon i-transfer na to siya og kaang okay. and limitations. Dahil kung mananalig ka sa Diyos, magagawa niya mga imposible kahit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, linggil mo kami. Tayo naway matutong tumalikod sa kasalanan ng buong puso habang nananatiling masunod sa batas ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, linggil mo kami. Ang mga hindi pa sa mga ngayon makinig sa salita ng Diyos at maakay sila sa kaligtasang walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, linggil mo kami. Sa katahimikan po ng ating puso, sabihin natin, pagiging natin sa Diyos ang ating mga personal na pangangailangan. Ama namin nga sa langit, sinusuri mo ang puso ng bawat isa at alam mo ang mga nilalaman nito. Palakasin mo ang aming puso upang sumamba kami, tunay at buong puso makapaglingkod sa kapwa ng aming mga kamay sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen.
papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo.